Fish Market, Jeddah. Mga kalusuners no, mga ka-followers, dami ka sa Fish Market no. No? Central. As you can see guys. Central Fish Market. As you can see guys. Mamimili na naman kami ng Mahal din eh, mahal, mahal ang pangat. Mamimili na naman kami ng isdang tambakol guys. Oh. Ngita aming isda diri mga kalusuners no, mga ka-followers. Daghang kayo, mga tapok, nukos. Mga ka-followers, dami Fish Market karon kay Bernice. Sabado day, way duty, holiday. Mani mga ka-listeners no, mga ka-followers, Fish Market sa Jeddah, Saudi Arabia. Kasi klaseng isda. Ako kanyang area diri mga ka-listeners no, mga ka-followers. Di ako sa Fish Market karon no. Sa Jeddah, Saudi Arabia. Ngitag subaonon, kilaonon kay mga timigdagat. Mga ka-followers, mga ka-listeners. Ato sa akong soke bay. Diri sa soke nako. Karang nay ulo ba diri. Ito Mana siya ka-listeners no, subaonon. Mapi sungayan? Isda dagko kayo. Mapi baik. Apa? Ada mahal. 20 pare. Ha? 20. Kilo po? Tu? Why? Oh, 20. Sabi ada kuat ada. Sabi bas wahid. Wahid galat. Olo, olo. Oh, dahil bang ko mga kalusunod so, tulingan, bulis, amang ko ulit tawag ka nino, samua. Daghang kayo isda diri mga kalusunod no, mga kapalulos so, na. Mas klaseng isda diri, daghang kayo. Timbang na niya kalusunod no, 21. Ada kamera. Balat tanggal balat. Balik cepat. Gip. Kali ada tu. Okey na ni bay na? Ayo, kali ang Satu na. Ha? Pinilo. Kita laban tulo, ikaw. Dipindi. Tulingan, mga kalusunod, mga kapalulos. Ay, naku isda diri oh. Kilo? Dako kayo mga kalusunod. Butik head bro, okay? Full of head though. Kayo. Wait, kali ada kami. Baik kena lang kaysa kena kasi. Ay, basig maliso na sugba. Masuot sa subanan? Oh, ikan araw sa nakabuo. Ayun na po ko. Okay na. Kilaw nun? O sak, ikaw. Nagulang na ito nagnukos. Bahala, ito bahala. Mga subahaw nun, mga kalusunos no. Mga ka-followers. Magkilaw-kilaw ko no. Ini. At nukos, mga ka-followers. Ayun no. Andala na ito. Isda, kayo mga kalusunos, mga ka-followers no. May mga hipon dito yun. Nukos, klase. Kan ka masih play na. Disko man kana kana kali babako. Mutak. Kali unos.
Bay. Bay. Apa reda transfer dia? Bay. Okay. Fish market sa Jeddah, Saudi Arabia, mga kalusunan no, mga kapalurus. May diri karon kay ang kauban magado pangaligo. Yo, dito ka pa mga kalusunan no. Fresh. Fresh. Tilapia mga kalusunan no. Buhay. Fresh. Buhay pa kayong isda. Pila na bay? May raman ni? Ito, ang sabaw na nimo? Di, dugan sa pinalo. Pila na yung ikuan nila? Tignan ko na ako daw yo. Bay, kali wahid kilo sagin bas. Kayong mga kalusunan mga kapalawos. Yan mo direct na. Sa fish market, Jeddah, Saudi Arabia. Klaseng hipon. Sekar dia murah kalau dia. Itu Naman. mahal. Ayan na, ito na. Tama na to. Pagkuha lang kan manungkot ba? Oh. Kaya lang na presko. Kaya ka mayroon man to chocolate. Kang ano ba? Ito na. Ha? So, buhay pa ako mga kalusunan ko. Napitapiktaw pa. Apa sa kalindayan ito? Bakit hindayin nga ito? Bakit hindayin? Ano naman? Baik, iba ada. Baik. Kam ada. Pas. Oh, mangkong nga kalusunan no. Oh, di ay hasa-hasa. Ay kuan sa isdaan ni. Tampan nga may. Ini halo sa. Ini ang pinalit. Di, ikaw lang. Ada. Isa ko sa kilaw. Ah. Ano lain? Ano kalusunan no? Sakto na. Ano ba? Pinaghan na. Hasa-hasa kalusunan no. Pero kung uli mga kalusunan, ito naman kagat sa doon. Sabi, kilaw naman sumbak kan. Oh, kenapa? Mga dili no sa Jeddah, Saudi Arabia, fish market ni mga kalusunan, mga kapalors. Diyan na dili karon, padawag na mi sa sakyanan. Lamas na okay na lamas no.
Sibuyas may wa. Buya na anak sa sibuyas wa. Kaya nga ako nadaan diri ko kamatis ra. Pisa yara. Fish market sa Jeddah. Mga kalusunos, mga kapalugos. Ako yung among manager karon mga kapalugos no. Kuya ko sa manager, gimbita mo beach, mga ligog dagat. Asa sila na parking? O to sila? Hey! Hey! Ano kili? Ano yung